Sa'yo kasi. Ay, hindi kay King. Oo. Ako karon. Figures mo? 140. 40 na si Ricky. 50. Ito, nag-uwan. Hello everyone! Welcome again to my channel. Sa araw na ito po ay magluluto tayo ng chopsuey para ipakain natin sa mga bata. I will challenge the kids later po to eat vegetables. So here's our ingredients. Hi guys! Hugasan ko muna itong mga gulay. Din la ako kagadi nga willing masin nga mabot lotos. Asin init iwa ka para tangtang iyang mga insekto, mga bad influence. Mantra ko. Ulo ka mabli na ya? Nay ya. Oh, kana. Maglaga muna tayo ng quail eggs. Itlog na ulo, naibuak siya. Mukha ni unya ba? Sinapi ko na agad eh. Ini sila ada si Wang Wang, wala lagi kutang Wang Wang. Kaon raman. Pag inegosyo, tipid-tipid gamay.
tubig na. Kawan sumun kay. Nya, magkabot sa din. Mura. May pagayang mo sila dito. Bulan sila. Ano, dagan lagi. Maglagay po tayo ng asin dito sa tubig. Ngayon naman ay mag-marinate tayo sa ating chicken liver. Black pepper powder, white vinegar, soy sauce, and mix. Ngayon naman ay mag-marinate tayo sa ating chicken. Black pepper powder, soy sauce. Ngayon po ay gagamit ako ng cornstarch. Ito yung cornstarch na tagdos ba. Ito yung process na maging juicy yung chicken, hindi siya dry. Tapos maglagay ako ng isang itlog. Tapos i-mix lang natin. Ayan. Okay, pag mahal kayong mga kulay, DSLR. Kagulan na ninyo biyaso. Ngayon naman po ay mag-blanch tayo sa ating gulay. Ito yung extra step sa ating pagluto ng chopsuey. I-blanch ko po ang ating cauliflower for about 3 minutes to 5 minutes po. So after 3 minutes po, hanguin na natin. Ngayon po ay ilagay ko siya sa tubig na may ice. Ito naman ay broccoli for about 2 minutes lang po kasi mabilis lang siyang Ngayon, isabay ko ng ating carrots at saka ang yung katawan ng broccoli. Pakuluan natin good for 5 minutes lang. 3 minutes siguro. Ngayon naman, ipagsabay ko ang ating bell pepper at saka chicharo. Pakuluan natin for 2 to 3 minutes po. Ito po yung restaurant style. Bale, yung sa mga restaurant kasi binablanch nila tapos nilalagay nila sa freezer para kinabukasan crispy pa rin yung gulay. Pero luto na siya, half cook na siya.
So, since wala tayong freezer, ang mag-ice na lang tayo. So, gamit na lang tayo ng ice. Diba? Ano yung? Ngayon, isahog ko lang ang ating young corn. Mag-isa na tayo sa ating mga spices. Onion. Ngayon, ilagay ko ng ating marinated chicken. Ngayon naman, ilagay natin ang ating marinated chicken liver. Maglagay po ako ng black pepper powder, tsaka soy sauce. Ngayon naman ay mag-add ako ng tubig. Ngayon ay ilagay ko na ang ating gulay. Madalian lang to siya. Maglagay po ako ng sesame oil. Ngayon ay maglagay ako sa cornstarch with water para pampalapot sa sabaw. Quail eggs. So, ito na po, luto na po ang ating chopsuey. Sini pala sini. Hallelujah. Okay, mangaon na ta. Okay, lingkod. Kabuk-kabuk ang lamig. Wap. Ayun, tawon ba? Huwag na rin. Sama na nabilin to diyate. Kang umrom niya. Uyok dito sa imong. Buyag.